Hello, Soy, kumusta? Today ay meron na naman tayong bagong pyesa kay Raider FI. At tapos nga pala, papalitan ko na rin yung mga handlebar ko kasi kinalawang na. So, meron akong dalawa dito. Ayan. SGP. Tapos, meron ulit tayong mga CNC parts. So, nakabili na ako ng CNC axle. Ayan. CNC axle. So, nabili ko to ng 2,100 pesos. Ayan. Ayan guys. CNC. Tapos, ito yung harapan. CNC. So, front and rear. Tapos, meron din akong CNC na bar end. Ayan. So, yan sila guys. So, nabili ko to ng 1,100. And, medyo mahal. Mahal kasi CNC to. So, hindi siya katulad ng mga heng na na mura lang. Ewan ko ba bakit mahal to. Halos pareho lang naman eh. Ayan, iba lang yung design, di ba? Ewan ko ba. Masyado nilang binebenta ng mahal. Ayan. Siguro kaya mahal dahil sa CNC machine yung gumawa. Kaya siguro mahal. Pero maganda naman kasi. So, install na muna natin yung mga axle natin. So, dito muna sa harapan. So, ayan guys. Sobrang easy lang magpalit ng axle. Kayang-kaya nyo to. Hindi nyo na kailangan pumunta ng mekaniko. Tanggal. Tapos, pugutin lang itong stock axle. Tapos, sabay natin ipapasok itong CNC axle. Yun. Diba? Nice. Tinatansya ko. Yan, para pantay yung kabilaan. Yun. Tigas naman sila, hindi bumabakas yung yung wrench. Ilagay na natin yung mga center bolt. So ito yung Allen bolt. Parang ito yung magiging lock ng axle nut natin. So, ayan guys. Ayan, ganda. Medyo nakukumpleto na natin, So, next, itong likuran. Tapos, itong rear axle natin. So, ayun. Lalagyan ko siya ng washer.
para di magasgasan masyado yung swing arm natin. Pero gasgas na talaga. Tapos yung allen, ayan, di sila sakto, diba? So hindi siya sakto. Palitan na lang natin ng ano yan, CNC, para mas magandang tignan. Ayan guys, hindi siya sakto. So kaya medyo pangit tignan yung ano, yung allen. Masyadong mahaba itong axle. Pero pag nakaharap, di naman nalata. Okay naman siya, di ba? So guys, meron ako ditong CNC bolts. Try natin kung anong mas maganda. Di kasi sakto to. Try natin ito. Diba? So, ito sakto. Mas magandang tignan yata kapag ganito. Ayan guys, ano sa tingin nyo? Kasi kapag ito nakalabas yung ulo. So, Allen bolts din to. Ayan. Diba? So, tatanggalin ko muna. So, pansamantala, ito munang mga Allen na flathead. Kasi para sa ano to, crankcase bolts ko kasi to. So, yan muna. Pag nakabili tayo, tsaka na natin palitan yan. So, ngayon guys, dito na tayo sa handlebar. Papalitan ko tong mga handlebar ko. Pero papakita ko muna sa inyo itong kalawang. Tigas. Ayun. Tanggal. So, ang hirap niyang hugutin, ano? Tatanggalin ko muna itong bolt. So, lalagyan ko ng oil. Tapos, ibalik natin itong bolt. Dahan-dahan lang para hindi maitulak yung nut sa loob. So, hintayin natin mag-penetrate yung oil. At lalabas na yan. So, ngayon, pwede na yan. Diba? Uy! Lumabas agad. Muntik pang matumba tong camera ko. So, ayan guys. Umuulan kaya maingay. So, ito, kinain na ng kalawang. Pero, pwede pa to. Kung hindi ka naman maarte, pwede pa yan. Pero ako, gusto ko na talagang palitan. Ayan. Puro kalawang na kasi. Depende na sa'yo yan. So, ayan guys. Kahapon, umulan. Tapos, dumilim. Kaya hindi ko na itinuloy. So, ngayon, to be continued na tayo. Tatanggalin ko muna itong handle switch natin. Tapos, itong handle grips. At itong clutch lever. Tingnan natin kung mahugot ko siya. Lalagyan ko ng oil. Kasi hirap niyang tanggalin. Hintayin lang natin pumasok yung oil. Yun. Yun. Diba? So ayan guys, nilagyan ko ng langis, lumabas agad.
So kung papalitan nyo na to, pwede nyo na lang siyang sirain lang, ano. So ako hindi ko pa siya papalitan ngayon kasi wala pa akong pamalit. So pero papalitan ko rin yan kapag nakabili ako ng mas maganda. Tapos itong handlebar bolt. So ngayon guys, ito na yung bagong handlebar. So mamaya na yung bar end, tatanggalin muna natin yung kabila. Tapos shoutout nga pala kay Bray Baltasar, Clepord Lamog, Alfonso Di Mapili Sabado, John Jerry, Ruel Lechido. So guys, mas malala itong kalawang sa part na to. Ayan o, nagkahukay-hukay na siya dito. At ngayon guys, pwede na nating ilagay itong mga CNC bar end. So lalagyan ko lang ng grasa to. So ito yung bar end natin. Liit. So, ayan. Tapos, itong sa kabila, ayan, nilagyan ko na rin ng grasa to. Higpitan ko lang ha. Ayan. So, ayan guys. Maganda naman siya, diba? Ayan. So, ang problema lang ngayon guys ay magiging ma-vibrate itong handlebar natin kasi tinanggal natin yung mga stock bar end. Kasi yung mga stock bar end, meron silang weights. Hindi katulad nito. Wala. Kaya ma-vibrate to. So, tiis ganda lang talaga. Tapos nga pala guys, ito na yung winner ng Noy Dan 24 flat seat pang Raider FI. So ang winner natin ay si David Kyle. Ayan. So Sir David Kyle, i-message mo na ako or email para makuha ko yung details mo. So congratulations. So ayan guys, medyo unti-unti nang nakukumpleto ano. At marami pa rin kulang. Marami pa rin akong naiisip na pwedeng ilagay. At so, meron akong piyesang dapat kasama na sa video na to kaso hindi dumating. So, na-delay. Lagi na lang delay. So, ayan guys. At hanggang dyan muna tayo. Kita-kits sa susunod na vlog.